Hindi ka ba nakaabot sa registration ng National ID noong nagbahay-bahay sila? Do not worry dahil nagsimula na ang pilot launch ng online registration para sa ating National ID. If you want to know more about this, please keep on watching. Hey guys! Welcome back to my channel. I am Sia Cardino, a Kapampangan content creator, and in my channel, I talk about personal finance, education, travel, tutorials, and anything about millennial life. If you're interested to these topics, mag-subscribe na kayo and be part of our growing millennial family. For today's content, I will guide you on how to register your national ID through online. Para po sa mga hindi nakakaalam, nagsimula na ang online registration ng National ID kahapon, April 30, 2021. Kung napanood nyo ang content ko 4 weeks ago guys, sa content na to, may binanggit ako na 3 steps para maka-obtain kayo ng National ID. Ganun din po sa online. Meron din pong 3 steps para makuha ninyo ang national ID ninyo. Ang pinagkaiba ng dati at ngayon guys, mas okay ngayon kasi through online siya. Kasi nga pandemic, hindi tayo makalabas-labas para magpa-register at hindi na natin hihintayin pa yung mga nagbabahay-bahay or data collectors para mapuntahan tayo. Dahil ngayon, pwede na through online. Napakasimple lang po ang requirement sa pagkuha ng National ID. Kailangan mo lang mag-present ng original copy ng at least one of the following IDs na bababanggit dito. Pinakakailangan po ang PSA birth certificate at isang valid na government-issued ID na merong picture mo, merong full name mo, merong signature or thumb mark. Sa government-issued ID guys, pwede po yung passport, pwede yung UMID from GSIS or SSS, driver's license from LTO, or yung student's license permit mo, pwede rin siya. Kung wala po kayo sa nabanggit na primary documents like PSA plus government-issued ID na passport, na driver's license, na GSIS or SSS, meron po tayong secondary documents. Paki-pause na lang po yung video para mabasa po ninyo kung ano po yung mga secondary documents. Heto po sila. Heto po yung part 2 ng secondary documents. Paki-pause na lang po yung video para mabasa po ninyo. Don't worry, meron pa ring other choices like pwede nyong i-present yung employee ID ninyo, barangay certificate or barangay clearance, school ID, barangay ID, or municipality or city ID. Make sure guys, merong full name, picture, signature or thumb mark yung ID na ipe-present ninyo. This is open for Filipino residents and resident aliens of the Philippines. Based from the data collector na na-interview ko guys nung nagbahay-bahay sila, any age daw pwedeng makakuha ng national ID. Even mga infants or mga sanggol, pwede silang i-register sa national ID. In addition guys, sabi dito, for children below 5 years old, only the demographic information and front-facing photograph shall be collected. Tapos, yung mga bata age 5 to 14 years, kasama na yung 4 or below, their complete biometric information shall be initially captured at 5 years of age and marirecapture once they reach 15 years of age. Simplest explanation po tayo, mga minors po, pwede po natin silang i-register. Pero, yung mga batang below 5 years old,
hindi pa sila makaka-proceed sa step 2, which is yung biometrics sa registration center. Kapag 5 years old na sila, doon pa lang sila allowed pumunta sa registration center for their biometrics. Para naman po sa ating mga OFWs, the registration shall be made in the nearest Philippine embassy or other registration centers that may be designated by the DFA in coordination with the PSA. Para naman po sa mga Pilipinong incapacitated to give consent or mga may mga special needs like minors, mga mentally challenged, deaf, mutes who do not know how to write, they shall be accompanied by their parents or legal guardian. Dapat yung mga parents nila nasa legal age na rin during registration. Hindi naman po sapilitan yung pagkuha ng national ID. It's just that guys, proyekto ito ng gobyerno, maganda siya, and it is a single ID card na magagamit natin as national identification or proof of identification sa lahat ng transaction sa bansa, whether it is by a government agency or a private institution. Ang maganda pa guys, walang expiration. Makakatipid tayo sa pagre-renew kasi nga lifetime. Accessible, lalong-lalo na meron ng online registration. Iba to sa mga ibang ID na meron tayo guys. Parang special to guys, lahat ng technological advances nandito na sa ID. Sa biometrics pa lang niya guys, included na yung iris scan. Kaya, support natin tong project ng government. Thanks to the administration of President Rodrigo Duterte for making it possible. Wow, di ba? I-type nyo lang po sa browser ninyo ang philsys.gov.ph or pwede rin namang pumunta kayo sa Google and then i-type nyo National ID Online Registration and lilitaw na siya sa pinakauna. Ayan po, from psa.gov.ph or Philsys, i-click nyo lang po. Kapag okay na guys, na-click nyo na, madadirect po kayo sa site at ganito po yung itsura ng website ng Philsys. Sa step 1 guys, ito ang tinatawag natin na online registration. Heto yung pupunta ka sa Philsys site para mag-register. So dito sa step 1, if i-fill out mo yung mga required fields, mga information na makukuha sa atin guys ay limited lang sa full name, sex, date of birth, place of birth, your blood type, your address, Filipino or resident alien ka ba, optional ang marital status, mobile number, and email address. After mong ma-fill out ng mga information na yun guys, book your preferred appointment schedule para makapag-proceed ka sa step 2 ng registration. Make sure i-save mo rin yung application reference number mo or QR code kasi kakailanganin mo yon sa registration center. Kapag successful na ang step 1, dito na tayo sa step 2 kung saan pupunta ka sa registration center na napili mo on the day of your appointment schedule. I-present mo lang yung ARN or yung QR code and bring the original copy of your supporting documents na nadabanggit kanina. Sa step 2 guys, dito na po tayo kukuhanan ng fingerprint, iris scan, and photo taking. Kapag successful na ang step 2, step 3 na tayo which is the delivery. Wait for the delivery of your Philsys number and PhilID to your delivery address. Opo, i-deliver po nila yung ID natin sa tahanan natin ng libre. Just present your transaction slip or any valid IDs sa magde-deliver ng ID mo. In case na wala ka sa bahay at nag-work ka, prepare mo na sakali yung authorization letter plus government-issued ID plus transaction slip. Baka sakali lang naman guys. If ever di pwede, siguro babalik naman yung magde-deliver para ma-deliver sa'yo.
And paalala lang po, kapag natanggap nyo na yung ID, huwag nyong i-post sa social media kasi yung mga personal information natin ay nandoon sa ID na yon. Dahil pilot launch kahapon guys, sa dami ng gustong magkaroon ng national ID, naka-experience ang system ng PhilSys ng technical difficulties. So yung iba, nagrereklamo na kasi hindi sila makapasok sa site. Okay lang yan guys kasi una pa lang naman. Nag-promise naman yung PhilSys na aayusin yung system at magpo-provide sila ng updates. Heto guys, actual footage to ng best friend ko na nakapunta na sa registration center para sa step 2. Dito na po yung photo taking, iris scan, and fingerprint. Paalala, sa step number 2, heto po yung mga dadalhin nating documents. Guys, kung meron mang hindi ako nabanggit na information na questions in mind ninyo, pwede po kayong pumunta sa Google, i-type nyo yung National ID Philippines PDF. Baka po makatulong itong PDF na to kasi naglalaman to ng information about National ID. Yun lang po guys. I hope meron po kayong napulot sa content natin today. If you have questions, pwede po kayong mag-comment sa baba. Kung kaya naman po, sasagutin natin. And kung meron po kayong alam about National ID, i-comment nyo rin po sa ibaba para matulungan po natin yung mga kababayan natin sa mga questions nila. Thanks for listening guys! For more tutorials, do not forget to click the subscribe button and the bell button to keep you updated. I hope to see you again on our next content. Stay safe, sane, and strong this season. Lovelots guys!